이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 창세기 25장 1절부터 11절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos, Aklat ng Genesis, chapter 25, verse 1 to 11. 우리 한 절씩 교도하십시다. Salita po nating basahin. 아브라함이 후처를 맞이하였으니 그의 이름은 구드라라. Ang mga anak niya rito ay sina Zimran, Joksan, Medan, Midian, Isbak at Suwa. 역사는 스바와 드단을 낳았으며 드단의 자손은 아수르 족속과 루디시 족속과 루음미 족속이며 Ang mga anak naman ni Midian ay sina Efa, Efer, Enok, Abida at Eldaa. Lahat sila'y buhat kay Ketura. 아브라함이 이삭에게 자기의 모든 소유를 주었고 Ngunit bago siya namatay, pinagbibigyan niya ng mga regalo ang mga anak niya sa ibang asawa at pinapunta sa lupain sa dakong silangan para mapalayo kay Isaac. 아브라함의 향년이 175세라. Matandang-matanda na siya nang mamatay. 그의 아들들인 이삭과 이스마엘이 그를 마물의 앞 해족속 소알의 아들 에브론의 밭에 있는 막벨라 굴에 장사하였으니 Ang lugar na iyon ang binili ni Abraham sa mga Heteo at doon sila nalibing ni Sarah. 아브라함이 죽은 후에 하나님이 그의 아들 이삭에게 복을 주었고 이삭은 부엘라오 헤로이 근처에 거주하였더라. 아멘. Amen. 아브라함의 죽음이라는 제목으로 이 시간 우리가 말씀을 받겠습니다. Ngayon po itatanggapin natin ang mensahe na may pamagat ang pagkamatay ni Abraham. 사람은 누구나 죽습니다. Sino mang tao ay haharap sa kamatayan. 한 번 살다가 다시 돌아가게 돼 있어요. Nadali ang mabubuhay sila at sila ay lilipas sa mundo na ito. 단 한 번 육신의 삶을 살면서 돌아가게 돼 있는 인생의 목적은 무엇일까요? Ano nga ba yung layunin ng sandaling buhay na ito at pagkatapos ay lilipas din? 성경은 그것을 밝히 우리에게 말해주고 있습니다. Ito nga ay inihayag sa atin ng Biblia. 모든 인간은 아담과 함께 하나님께 반역하는 원죄를 범하고 영원한 지옥 형벌을 선고받아 버렸습니다. Ang lahat ng tao kabilang kay Adan ay sumuway sa Diyos at nagrebelde laban sa Kanya at sila'y sinintensya sa walang hanggang impyerno. 그러나 하나님은 우리를 사랑하사 그리스도를 통해 우리를 구원하시겠다는 그리스도 언약을 새롭게 세워주신 거예요. Gayunpaman dahil minahal tayo ng Diyos, ipinangako niya ililigtas tayo sa pamamagitan ni Kristo. 창조 언약인 선악과의 언약 하나만 붙들면 됐어요. Ang tipan ng bunga ng kalaman na mabuti at masama ang nag-iisang dapat sundin ng tao. 이제 그 언약 깨버리고 하나님과 단절되며 영원한 지옥 형벌이 선고되어져 버린 거예요. Ngunit sinuway ng tao ang tipan na ito, sila'y nahiwalay sa Diyos at sinintensyahan sa kaparusahan ng impyerno. 그러나 하나님이 우리를 사랑하사 그리스도를 통해 구원하시겠다는 새 언약, 그리스도 언약을 세워주셨어요. Gayunpaman tayo inibig ng Diyos at muli ay binigyan tayo ng bagong tipan tungkol kay Kristo. 그리스도만 나의 구주로 영접하여 붙들면 영원한 지옥 형벌에 대한 사면 복권을 받으면 물론 하나님의 자녀로 하나님의 동력자로 새로운 삶이 시작됩니다. Kung tinanggap natin pinanghawakan si Kristo, tayo napatawad na sa ating kasalanan, tayo naging mga anak ng Diyos, at tayo ay nagkaroon ng bagong buhay bilang mga ebanghelista ng Diyos. 이렇게 구원받기 위해서 인생을 살 수 있는 기회를 하나님이 허락하신 거예요. At para nga tumanggap tayo ng kaligtasan, binigyan tayo ng Diyos ng pagkakataon sa ating buhay. 그래서 인생의 목적은 구원받는 것입니다. Kaya ang layunin ng ating buhay ang pagtanggap ng kaligtasan. 그리스도를 구주로 모시고 구원받은 사람은 이제 그리스도의 이 재창조사역, 구원사역의 그리스도의 증인으로 동력자로 쓰임받는 것입니다. Sa isang tao na tumanggap na sa Panginoon Kristo sa tipan niya, siya ay ginagamit ng Diyos bilang kamanggagawa para sa gawain ng pagpapanibagong likha o recreation. 이 그리스도를 믿고 거듭나서 이제 새 생명 얻은 믿음의 조상 아브라함의 스토리를 우리가 오늘 이제 마지막 아브라함의 죽음을 붙들고 있어요. At ngayon makikita natin ang istorya ni Abraham na humarap sa kamatayan, siya na nagkaroon ng panibagong buhay, pinanganak na muli sa Panginoon Kristo. 창세기 12장에서 시작된 믿음의 조상 아브라함의 생애가 25장으로 이제 끝이 나게 되지요. Ang buhay ni Abraham na ama ng pananampalataya na nagmula sa Genesis chapter 12 ay nagtapos sa chapter 25. 아브라함이 붙들었던 이 믿음의 바통을, 이 복음의 바통을 이삭이 이제 붙들고 이 언약의 여정을 가게 됐습니다. At ang bato ng pananampalataya na pinanghawakan niya ay pinasa niya sa kanyang anak na si Isaac at ito ang nagpatuloy sa paglalakbay. 이 이삭도 이 쌍둥이로 두 아들을 얻게 되지요. Maging si Isaac ay nagkaroon ng dalawang anak na kambal. 근데 쌍둥이지만 에서와 야곱 둘 중에 에서는
그냥 자연인이요 야곱이 이 언약 붙든 하나님의 택한 자로 세워졌어요. Ang mga anak niyang iyon ay si Esau at si Jacob. Si Esau ay parang natural lang niyang anak, ngunit si Isaac ay anak niya na nasa linya ng tipan ng Diyos. 그 우리가 받은 구원은 하나님의 전적인 은혜지요. Kaya nga ang kaligtasang ating tinanggap, ito'y ganap na biyaya ng Diyos. 그러나 그 구원을 우리에게 주시기 위해서 하나님은 우리에게 허용하신 자유의지를 사용하십니다. At para tayo iligtas ng Diyos, binigyan niya tayo ng sariling pagpapasya. 여기서 우리는 아브라함의 죽음을 보면서 이를 통해서 하나님이 우리에게 주시는 말씀을 잘 붙들어야 되겠습니다. At sa pagtingin natin sa buhay at kamatayan ni Abraham, may mapanghawakan natin ng tipan ng Diyos. 아브라함이 이삭과 이스마엘 외에도 후처 그드라를 통해서 6명의 아들을 더 낳았어요. At maliban kay Isaac at Ishmael, ay nagkaroon pa ng 6 pang mga anak si Abraham kay Ketura. 그 모든 아들들이 각기 큰 민족들을 이루게 됐습니다. At ang bawat anak niya na iyon ay naging malalaking bansa. 열국의 아비로 아브라함이 쓰임을 받았죠. Kaya ginamit si Abraham bilang ama ng maraming mga bansa. 근데 그 중에 가장 중요한 게 언약 붙든 이삭이 이제 언약의 바통, 복음의 바통을 들고 이제 나아가는 것입니다. Ang pinakamahalaga sa lahat, si Isaac tinanggap niya yung bato ng tipan ng Diyos at nagpatuloy siya. 이삭이 전해주는 이 복음의 바통을 야곱이 붙들고 나아가는 것입니다. At ang bato ng tipan na ito na pinahawakan ni Isaac, pinasa niya rin kay Jacob at si Jacob ang nagpatuloy. 그 복음의 바통이 오늘 우리에게까지 전달되어졌어요. At ang bato ng ebanghelyo nito ay naipasa hanggang sa atin ngayon. 이게 하나님의 은혜요, 복음 붙들고 달려왔던 이 전도자들의 인생이 우리의 이 구원을 위해서 귀히 쓰임 받은 것입니다. Ito ay biyaya ng Diyos at ito yung pagpapalang ibinigay sa atin ng mga ebanghelist ng tinawag ng Diyos. 그래서 하나님의 지혜를, 하나님의 생명을, 하나님의 능력을 받은 우리는 이제 세 가지를 잘 봐야 돼요. Ang buhay ang kapangyarihan na binigay ng Diyos sa atin ay dapat makita natin sa 3 bagay. 개인 종말, 시대 종말, 지구 종말이 분명히 있습니다. At malinaw na mayroong hangganan na bawat individual at mayroon ding hangganan ang daigdig. 잠시 인생을 살다가 다시 돌아가는데 그 과정에 구원받는 것 이게 가장 중요함을 성경이 말씀하고 있어요. Sinasabi ng Biblia na sa sandaling buhay na mayroon tayo, nalilipas, napakahalaga na tumanggap tayo ng kaligtasan. 그러면 아브라함의 죽음을 보면서 우리가 이제 하나님이 이 아브라함을 통해서 우리에게 가장 강하게 말씀하신 내용들을 잘 붙들어야 돼요. Kaya kung titingnan natin ang buhay ni Abraham, yung mga mahalagang bagay dapat mapanghawakan natin. 그 첫째가 인생은 나그네라는 사실을 인생 이 땅에 육신의 삶을 사는 이 인생은요 그냥 잠시 와서 나그네의 삶을 살다가 돌아가는 거예요. Ang buhay natin sa mundo na ito, parang sandali lang tayo naglakbay ng mga estranghero at lilipas na rin tayo. 그러나 가인의 후예들, 가인은 이 언약 붙들지 못한 가인은요 이 땅에서 잘 살아보려고 성을 쌓고 그 이름을 에녹성이라고 그랬는데 그게 인류가 쌓은 가장 첫 번째 성이 되는 거지요. Nakikita natin na katulad ng taong si Cain na hindi humakot sa tipan ng Diyos, siya ay nakatuon sa sarili niya at nagtayo siya ng sarili niya kastilyo o lungsod na pinangalanan niyang Enoch. 인생의 목적은 구원받는 것인데 인생을 살면서 이 동생 아벨을 쳐 죽인 최초의 살인자가 되고 성을 쌓고 뭔가 세상 것을 많이 구축해 보려고 애를 쓰다가 그냥 가인도 돌아갔어요. Ang layunin ng buhay ng tao ay pagtanggap ng kaligtasan, ngunit si Cain ay walang pansin sa mga bagay na ito kung kaya siya ay naging unang mamamatay tao na pumatay sa kanyang kapatid at nagtayo siya ng sariling lungsod. 창세기 47장 9절에 보면 야곱이 이 요셉을 통해서 애굽에 이주하게 됐습니다. Nakita natin sa Genesis 47 verse 9 na si Jacob ay nakapuntang Ehipto dahil kay Jose. 애굽의 바로 왕이 이제 요셉의 아버지 야곱을 접견하면서 어르신 올해 연세가 어떻게 되십니까? 물어봤어요. Nang maalaman ni Faraon na si Jacob nga ay ama ni Jose, tinanong niya kung ilang taon na ito. 그 야곱이 창세기 47장 9절에 보니까요. 바로에게 대답하는데 내 나그네길의 세월이 130년입니다. 라고 130세 됨을 말을 했어요. At sumagot siya, umabot na po sa 130 taon ang aking pagpapalipat-lipat ng tahanan. 그러면서 내 나이가 얼마 못 되니 우리 조상의 나그네길의 연조에 미치지 못하니
험악한 세월을 보냈나이다 하고 고백을 합니다. At pinahayag niya na maikli at mahirap ang aking naging buhay dito sa lupa. Malayong malayo sa naging buhay ng aking mga ninuno. 언약 붙든 야곱이지만 잔머리를 많이 쓰고 형을 속이고 아버지도 속이고 외삼촌도 속이며 뭔가 잘 살아보려고 애를 썼던 세월을 야곱이 사실은 살았어요. Sa katotohanan, bagamat si Jacob ay humawak sa tipan ng Diyos, ay maraming pagkakataon na pinairal niya yung katigasan ng ulo niya, na dinaya niya yung kapatid niya, ang ama niya, maging ang tiyuhin niya. 그래서 야곱이 이 험악한 세월을 살았다는 고백을 바로 앞에서 하게 되지요. Kung kaya kasunod na sinabi niya rito, maiklit mahirap ang naging buhay niya sa lupa. 어찌됐건 확실한 고백, 아브라함도 나그네 인생이요. 야곱도 나그네 인생이었어요. Sa katotohanan, ang buhay ni Abraham o ni Jacob man ay magkatulad na estranghero lang sila sa mundong ito. 가인이나 니므롯이나 이 불신자들의 이 힘있는 자들은요, 성체를 쌓고 뭐 이 땅에서 이고지고 살려고 이 거짓을 붙들고 살았던 거예요. At meron mga tao katulad ni Cain, ni Nimrod o mga malalakas na hindi mananampalataya, nagtatayo sila ng sarili nilang mga lungsod. 그러나 아담, 아벨, 셋 쭉 이어지며 노아를 통해 쭉 이어지는 이 복음 붙든 사람들은요, 이 땅에 인생은 구원받기 위해서 인생을 살며 돌아간다는 사실을 알았어요. Yung si Adan, si Abel, si Noah, si Seth, makita natin na sila nga ay namuhay sa mundo na to, na alam nila yung layunin ng buhay nila, ito ay ang pagtanggap ng kaligtasan. 그래서 나그네의 삶을 살았죠. At namuhay sila bilang mga manlalakbay o estranghero. 물론 아브라함은요, 우리가 창세기를 통해서 잘 알지만 4개 연합국과 5개 연합국이 전쟁을 붙었는데 이제 4개 연합국이 5개 연합국을 박살내고 롯도 사로잡아 전부 이제 이 승전하여 돌아가고 있는 길이었어요. Katulad na alam natin, mababasa sa Biblia na dumating ang paglalaban ng nagsanib puwersa na 4 na kaharian at 5 kaharian, natalo ang 5 kaharian at naging bihag si Lot. 그걸 아브라함이 318명 가병을 끌고 야간 작전을 통해서요, 그 돌아가는 그들을 물찌르고 전부 뺏긴 것 다 되찾아오고 롯을 구해왔어요. Makita natin na taglay yung mga 380 na mga mandirigma ni Abraham ay kanilang ang tinalo ang mga ito at kanilang nabawi ang mga ari-arian at ganoon na rin si Lot. 그렇다면 아브라함은요, 5개 연합국과 4개 연합국의 이 전쟁 이 소용돌이 속에 아브라함이 전부 무너뜨렸으니까 9개국의 이 가나안 그 주변 국가의 최고의 맹주로 군림했지요. Makita natin na sa labanan ng 4 at 5 kaharian na nagsanib puwersa, kapag sila lahat ng natalo at kinilala sa kabuuan ng Kanaan na si Abraham ay higit sa lahat ng hari. 근데 아브라함은 성을 쌓지 않았어요. Pero si Abraham hindi siya nagtayo ng sarili niyang kastilyo 계속 천막 생활을 했습니다. o sarili niyang lungsod sa halip na natili siya sa tolda. 왜냐 나그네인 줄 알기 때문에. Dahil alam niya na sandali lang ang buhay niya. 딱 하나 뭔가 한 것이 있어요. May isang bagay lang na ginawa niya. 그 아내 사라를 이제 장례할 때 막벨라 굴, 이 묘지, 이 굴이 있는 그 묘지를 쓰는 그 지역 일대를 이제 비싼 값에 사들였어요. Bumili siya ng kapirasong lupa na yungib ng Macpela sa parang ni Efron, anak ni Sol sa Heteo. At doon ay binili niya to sa napakalaking halaga para maging libingan ni Sarah. 하나님이 언약 네 후손에게 이 모든 땅을 주리라고 약속했던 가나안을 향한 이 약속을, 이 언약을 아브라함이 붙들었어요. Pinanghawakan ni Abraham ang pangako ng Diyos na ang buong kalupaan na ito ay ibibigay sa kanila ng Diyos. 그래서 가나안 땅으로 오실 그리스도 언약을 붙든 거예요. At pinanghawakan niya ang tipan na si Kristo ay darating sa lupain na Kanaan. 그래서 그리스도 언약의 플랫폼으로 막벨라 굴과 그 토지를 이제 아브라함이 소유로 사놓은 거예요. Kaya naging pagmamayari nga niya ang yungib ng Macpela bilang ito yung platform na itinatag niya sa lugar ng Kanaan. 오늘 우리가 나를 위해서 큰 집을 짓고 뭔가를 이루고 그게 중요한 게 아니에요. Para sa atin ding sarili, hindi mahalaga na tayo magtayo ng sarili nating napakagarang bahay. 이 그리스도 언약 붙들고 전하며 이제 펼쳐나가는 이 복음의 플랫폼이 되는 교회는
든든히 구축에 놓는 게 좋습니다. Mas mainam na panghawakan mo ang tipan ng Diyos at ang church ay palakasin bilang ito yung magiging sistema at platform ng pag-eebanghelyo. 근데 창세기 4장에 보면 이제 불신 계보들, 가인의 후손들이 쭉 나오지요. Makikita natin sa chapter 4 ng Genesis, andun yung mga lahi ni Cain. 그들은 이 땅이 전부인 줄로 알고 인생이 뭔지도 모르고 어디로 가면 뭘 해야 되는지도 모르는 채 그저 많이 모아서 성을 쌓고 이 땅에서 뭔가 이고지게 사는 줄 착각하며 쏘가 살았어요. Nang hindi nalalaman kung ano nga ba layunin ng buhay niya, saan ba siya patutungo, siya ay nagkakaroon ng maraming inaangkin ng mga bagay o nagtatayo siya ng sarili niyang lungsod. 그들은 그리스도 붙들지 못했죠. Ngunit hindi niya napanghawakan si Kristo. 그래서 죄를 많이 지어서 지옥 가는 게 아니고 영원한 지옥 형벌 선고받아 버렸는데 그에 대한 사면 복권을 못 받고 인생을 마쳤기 때문에 이제 지옥 형벌이 집행되어지는 거예요. Dahil hindi sa maraming kasalanan ka nagawa na mapupunta ka sa impyerno, kundi ikaw ay nasa ilalim na orihinal na kasalanan na nandun na yung sentensya na walang hanggang impyerno. Kung hindi mapatawad ng kasalanan mo, di diretso ka doon. 아담에게 이 믿음의 계보 복음을 붙들고 달려나아갈 이 복음의 주자를 셋을 아담에게 낳게 하시고 이제 셋이 비로소 여호와의 이름을 불렀더라 기록돼 있어요. Ngunit pagkatapos nga ni Cain, muling nagkaanak si Adan na ang pangalan ay Seth, na isa pang lalaki at na binibigyan ako uli ng Diyos sa kapalit ni Abel na pinatay ni Cain. 그래서 창세기 5장에 보면 이제 이 믿음의 계보가 셋으로부터 시작해서 노아에 이르기까지 믿음의 계보가 쭉 이어지죠. Kaya makita natin sa Genesis chapter 5, mula kay Seth hanggang kay Noe, ay nagkaroon ngayon ng angka ng mga humak sa tipan ng Diyos. 이제 창세기 9장에도 보면요, 노아의 후손들이 쭉 이어져 나갑니다. Ganun din sa chapter 9, makita rin natin ang mga salinlahi ni Noe. 이처럼 성경에는 족보 이야기가 많이 나와요. Maraming mga angkan o salinlahi binabanggit sa Biblia. 뭘 중시 여기는 것입니까? Ano ba yung pinakamahalaga rito? 나그네 인생으로 이제 각기 정해진 기간에 정해진 지역에서 인생을 살면서 복음 붙들고 구원받은 자들의 이 복음 계보가 이걸 중시 여기는 거예요. Sa bawat itinakdang panahon ng Panginoon, makikita natin na andun yung napakahalaga ng mga angkan na humawak sa tipan ng Diyos. 그래서 둘로 나뉩니다. At ito yung mahati lamang sa dalawa. 첫째는 언약 백성이에요. Una, ang bayan ng tipan. 그러나 언약 밖의 백성들, 불신자들이 있는 것이죠. Pangalawa, ang bayan o mga hindi mananampalataya na nasa labas ng tipan. 여러분을 언약 백성으로 하나님이 세워주심을 감사하시기를 바랍니다. Pasalamat kayo na kayo tinatag ng Diyos bilang bayan ng kanyang tipan. 그럼 우리가 아브라함을 이렇게 살피면요. 아브라함의 양력이 이제 쭉 나오지요. At kung ating ang pag-aaralan si Abraham, makikita natin yung kanyang talaan ng kanyang buhay. 창세기 12장부터 이제 쭉 이 오늘 본문까지 이제 이 아브라함이 그 일생이 쭉 기록되어 나오고 Mula 있어요. sa Genesis chapter 12 hanggang chapter 25, makikita natin yung kabuuan daloy ng buhay ni Abraham. 노아와 셈으로 이어지는 쭉 이 언약 계보인데 아브라함의 아버지 데라는 갈대아에서 이 우상 만드는 일에 종사하며 돈을 많이 버는 것으로 이렇게 전해지고 있어요. Mula man siya sa lahi ni Noe at ni Sem, kita natin ang tatay niyang si Tera ay mula doon sa kaldeya ng Ur ay andun yung hanap buhay na paggawa ng mga Diyos-Diyosan at kumikita ng malaki. 그러나 짐작컨대 아브라함은 이제 노아 셈으로 이어지는 이 언약 계보의 한 장자인데 셈을 통해서 이 복음을 듣고 이제 어떻게 살아야 될 것인가 이 언약을 붙들었던 것으로 이렇게 짐작이 됩니다. At maarahil sa pamamagitan ng lolo niyan si Seth ay napakinggan ni Abraham ang tipan o mabuting balita at ito yung naipasa sa kanya. 그래서 노아 방주 언약을 그대로 계승한 창세기 3장 15절의 언약을 붙든 이제 아브라함이 가나안 땅을 가도록 하나님께서 아브라함에게 언약을 주십니다. Ang tipan ng Arka o ng Genesis chapter 3:15 ay naipasa kay Abraham kaya tinawag siya ng Panginoon patungo sa Kanaan. 가나안 땅은 여러분 알다시피요. 유럽과 아프리카와 아시아의 한 이 중앙으로 이 복음의 센터 역할을 할 수 있는 지역입니다. Tulad ng alam natin, ang
Kanaan ay nasa sentro ng Europa, ng Asia at ng Africa. Ito'y pinakasentro ng Ebanghelyo. 여기에 이제 그리스도께서 오실 땅이요. 아브라함의 후손을 통해서 오실 땅이에요. Ito yung lupain kung saan darating si Kristo sa pamamagitan ng lahi ni Abraham. 아브라함이 이 언약을 붙들었죠. Pinanghawakan ni Abraham ang tipan. 창세기 3장 15절은 여인의 후손, 동정녀의 후손 그리스도. Genesis 3:15, ang binhi ng babae, si Kristo. 창세기 6장 14절 노아를 통해서 주신 방주 언약은 방주와 같은 그리스도, 방주를 만들어 방주에 타라. 이 방주 안에 거하는 오직 그리스도 안에 거하는 이 언약을 노아에게 주셨어요. Sa Genesis 6:14 naman ay binigay kay Noe ang tipan ng arka kung saan ito'y sisimbolo si Kristo na kailangan tayong pumasok sa loob ni Kristo. 같은 그리스도 언약인데 가나안 땅으로 오실 그리스도. Ito yung katulad na tipan patungkol kay Kristo, si Kristo na darating sa lupain ng Kanaan. 아브라함과 다윗의 자손 예수 그리스도의 세계 그 계보로 오실 그리스도를 아브라함이 언약으로 붙은 거예요. At si Abraham nga pinanghawakan niya mula sa lipi niya si Kristo. 그럼 가나안이 아주 중요하지요. Kaya napakahalaga ng Kanaan. 그런데 아브라함의 믿음 생활이 초창기예요. 가나안까지 가긴 갔는데 문제는 기근이 들어서요. 먹고 살기 위해서 점점 남방으로 내려가다가 애굽에까지 내려갔어요. Nakita natin na ang original na patutunguhan niya ay sa Kanaan, ngunit nang unti-unti nagkaroon ng problema o ng tagutom, bumaba sila sa Ehipto. 그러다가 애굽에서 가장 사랑하는 아내를 애굽 왕 바로에게 빼앗기는 일이 벌어졌습니다. Kaya't ang minamahal niyang asawa ay kinuha ng Faraon. 왜냐하면 이제 저기 살려고요. 사라가 아내가 아니라 여동생이라고 속였던 거예요. Dahil dinaya niya ang hari na sinabi niya hindi niya asawa si Sarah, sa halip ay kapatid niya daw ito. 하나님의 놀라운 역사로 다시 그 바로로부터 사라를 되찾아오며 아브라함의 축복 기도를 받아야 바로가 회복되는 이 놀라운 이 스토리를 하나님이 만들어 놓으셨습니다. Ngunit sa kamanghamang pagkilos ng Diyos, may kita natin kung paano kumilos siya doon sa pangyayari na iyon. 그래서 하나님이 나와 함께 계시구나, 살아 계시구나, 이 언약 붙들고 가는 나를 책임지시구나를 아브라함이 깨닫게 된 거예요. Na doon ay naunawaan ni Abraham na kasama ko pala ang Diyos ay buhay, at siya pala mag-iingat sa akin. 그래서 많은 재산을 가지고 애굽에서 이제 가나안으로 다시 귀향을 합니다. Kahit marami siyang natanggap ng mga ari-arian palabas ng Ehipto at nagbalik na siya sa Kanaan. 오는 길에 이제 많은 이 가축들로 인해서요, 롯과 아브라함의 이 종들 간에 이제 다툼이 있었어요. Sa kabila na marami siyang ari-ariang natanggap, nagkaroon ngayon ng pagtatalo ang mga tauhan ni Lot. 인생을 사는데 그 재산이 큰 문제가 되는 게 아니에요. Hindi dahil napakarami mo ng ari-arian sa mundo, yun ay makakapagpabuti ng buhay mo. 그래서 아브라함이 결단을 내립니다. Kaya nagkaroon ng decision si Abraham. 롯아, 네가 먼저 택해라. 네가 좋아하는 쪽 땅을 택해서 내가 너에게 준 모든 것 가지고 나를 떠나라고 말을 했습니다. Lot, ikaw ang unang pumili kung ano yung pipiliin mo na mainam para sa'yo na lupain. Pumunta ka ron at ako na may sa kabila pupunta. 롯은 보다 잘 살기 위해서 그 애굽 땅과 같이 아주 좋게 보이는 소돔 고모라 땅을 택해서 이제 이주를 했습니다. At katulad ng napakainam na lupain ng Ehipto, pinili ni Lot ang Sodom at Gomora. 아브라함은 예배 중심으로 살았어요. Si Abraham naman ay namuhay na nakasentro sa pagsamba. 쉽게 말하면 이 땅에서 재산 많이 증식하기 위해서 돈 중심으로 사는 이 롯의 모습과 예배 중심으로 사는 아브라함의 모습이 확연히 달라지는 것을 우리가 볼 수 있어요. Sa madaling salita, madali natin makikita yung pagkakaiba ng buhay ni Lot na nakasentro sa mga bagay na pisikal sa mundo o si Abraham naman na namuhay na nakasentro sa pagsamba. 물질 중심, 돈 중심의 삶을 추구했던 롯은 전부 전쟁에 휘말려 빼앗겨버리고 대신 예배 중심으로 살던 아브라함은 318명 가병으로 그 전쟁 상관이 없는 전쟁인데 승전에서 가는 군사들을 전부 꺾고 롯을 구해냅니다. Si Lot na nakasentro sa pera at mga material na bagay naging bihag sa digmaan, samantalang si Abraham naman na nakasentro sa pagsamba ay nakapagtatag ng 380 na mga mandirigma. 이러면서 아브라함은 하나님께 다시 한번 큰 이제 이 보장을 받죠.
Muli pa ay binigyan ng si Abraham ng Panginoon ng dakilang garantiya. 지금 현재로 봐서 아수르 쪽 이 어마어마한 이제 이 사람들이요. 다메섹 가까이까지 쫓아가서 구해왔기 때문에 그들이 다시 군사를 이끌고 아브라함을 치러 내려오면 어떻겠습니까? Ang napakaraming malalakas na mga Assyrian ay hinabol nila hanggang doon sa Damasco at sila yung natalo. At anong mangyayari ngayon pagkatapos nito? 견고한 성을 구축해야 되겠죠. Kailangan, kung nanalo na siya sa labanan, magtayo na siya ng sariling lungsod niya o kaharian 그러나 niya. 아브라함은 하나님만을 바라봤습니다. Pero si Abraham tumingin lang sa Diyos. 이때 하나님이 아브라함을 향해 말씀하십니다. At nangusap ang Diyos pamamagitan ni Abraham. 아브라함아, 하나님은 내가 너의 방패요 상급이니라. At nangusap ang Diyos kay Abraham at sinabi niya, akong iyong kalasag, akong iyong muog. 그 말씀을 다시 한번 확증하여 받으면서 이제 자손에 관한 언약을 다시 크게 얻습니다. 그게 창세기 15장이에요. Kita natin sa Genesis 15 na muli binigyan katiyakan ng Panginoon ang pangako niya kay Abraham. 근데 그 일에 내 어떤 이 노력, 내 힘이 좀 들어가면서 이스마엘을 얻습니다. Ngunit sa sariling paggamit ni Abraham ng lakas niya ay pinanganak na itong si Ismael. 내가 하나님의 일을 하려고 애를 쓰지 마세요. Huwag nating subukang gawin ang gawain ng Diyos sa sarili nating kaparaanan o lakas. 이스마엘 같은 이런 응답이 와요. Darating ang kasagutan katulad ni Ismael. 그러나 이 아브라함이요 다시 하나님을 바라봅니다. Gayunman muli ay tumingin sa Panginoon si Abraham. 100세의 아들을 낳았습니다. At nang 100 taong gulang na siya, ay pinanganak ang kanyang anak. 그 Si Isaac. 이삭이 15살 무렵 될 무렵에 하나님이 이삭을 번제로 드리라고 그러죠. At nang mga 15 taong gulang na, itong si Isaac ay hiningi ng Diyos na ihandog niya, ialay niya ito. 히브리서 11장에 보면요. 아브라함이 그 이삭을 죽여서 번제로 드리더라도 하나님이 다시 살리실 것을 믿었다고 그랬어요. Nakita na sa aklat ng Hebreo na binabanggit doon na nampalataya si Abraham na kahit hingin ng Diyos na ialay niya ang kanyang anak, ay kaya iligtas ito ng Diyos. 어찌 됐건 여러분 100세에 낳은 아들을 이제 14, 5살 먹었는데 그를 죽여서 번제로 드린다는 게 말이 되겠습니까? At normal ba na sabihin na yung nag-iisang anak niya, pinanganak na matanda na siya, ay iaalay niya ngayon sa Diyos? 그럼 아브라함 하나님의 그 말씀에 순종했어요. Kundi sumunod si Abraham sa sinabi ng Diyos. 그 결과 어떤 일이 벌어졌습니까? At ano naging resulta nito? 이삭을 죽이려는 순간 하나님이 천사를 통해 손을 맞고 Nang sasaksakin na niya si Isaac, ay hinadlangan siya ng anghel. 내가 이제야 비로소 내가 무슨 말을 하더라도 그대로 아멘하여 붙들고 순종하는 것을 보았노라. At huminto ka, nakita ko na ano mga sabihin ko ay handa kang sumunod. 그러면서 아브라함 뒤쪽에요. 수양이 그 뿌리 풀숲에 걸려 있는 걸 하나님이 예비해 놓으셨어요. Sa likuran nga ni Abraham, ay inihanda ng Diyos ang lalaking tupa na nakasabit ang mga sungay nito sa sanga ng puno. 이러면서 아브라함이요. 그 장소가 모리아산입니다. 예수님이 십자가에 못 박혀 이 죽으시며 우리의 모든 문제를 해결하신 산과 거의 비슷한 지역이에요. Yun ay sa bundok ng Moraya, nakahalin tulad kung saang bundok na pako ang Panginoon Kristo. 아들 이삭이 죽어야 할 자리에 수양이 대신 죽었어요. Sa lugar na dapat ang anak niyang si Isaac ang mamatay, ay isang lalaking tupa ang nakahanda. 우리가 죽어야 할 자리에 그리스도가 대신 죽으시고 구속 사역이 이루어지는 것을 체험을 한 거예요. Naranasan niya na sa lugar kung saan dapat tayo ang mamatay, si Kristo ang namatay para sa atin bilang katubusan. 이 아브라함이 시험에 합격하고 이 오직 그리스도로 답이 난 거예요. Kaya si Abraham ay nalagpasan ang pagsubok na ito sa kanya. 여러분에게도 이 답이 확실하게 나올 수 있게 되기를 바랍니다. May magkaroon din tayo ng tiyak na sagot sa mga bagay na to. 그러면 세 번째로 아브라함의 생애 중에요. 깨닫게 하신 하나님의 여러 가지 것들이 있어요. Pangatlo, may ilang mga layunin ng Diyos na pinaunawa niya sa pamamagitan ng buhay ni Abraham sa atin. 그래요. 인생은 나그네 길입니다. Ang buhay natin ay buhay ng isang estranghero. 구원받기 위해 삽니다. Tayo nabubuhay para sa 이제 kaligtasan. 구원받았으면 이 구원 사역을 이루시는 이 지구를 돌리시는 하나님의 목적은 구원 사역을 이루시는 거거든요. Kung naligtas na tayo, ang layunin ng Diyos ay gamitin tayo para sa kaligtasan ng iba. 구원 사역을 이루시는 하나님의 동력자로 쓰임 받는 것입니다. Ay ginagamit ng Diyos bilang kamanggagawa niya sa gawain ng pagliligtas. 우리의 본향은
새하늘과 새 땅 하나님이 아담에게부터 확실하게 계속해서 약속한 바로 그 본향이 우리에게 약속돼 있어요. At ang tunay na bayan natin ay sa bagong langit at bagong lupa na mula pa lang kay Adan ay tiyak na tipan ng ibinigay. 이 축복을 확실하게 붙들기 위해서 인생을 살아요. At namumuhay tayo upang magkaroon ng katiyakan sa paghawak sa mga bagay na to. 뭐 몇 년을 살건 간에 일단 인생은 죽게 돼 있어요. Ilang taon ka mang mamuhay, ikaw ay haharap sa kamatayan. 그 인생의 기간 동안이 바로 기회 중에 기회예요. At habang may buhay ka, yan ang pagkakataon sa lahat ng pagkakataon. 구원받을 기회, Pagkakataong tumanggap ng 영원한 kaligtasan. 상급받을 기회가 주어지는 것입니다. Pagkakataong tumanggap ka ng walang hanggang gantimpala ng Diyos. 그러면 이제 이 죽음 이후에는요, 이제 후손들에 의해서 계속 주님 재림 오실 때까지 복음 사역이 이어질 수 있도록 후손을 제자로 세워놓고 가는 게 중요한 것이죠. Kaya't napakahalaga na bago pa sumapit sa kamatayan, itatagda yung mga disipulo o yung mga susunod na tatanggap ng Ebanghelyo. 그래서 후손들이 여러분의 면류관 될 수 있게 되기를 축복합니다. Pinagpapala ko kayo, ang mga susunod ninyong henerasyon ay maging mga gantimpala o crown ninyo. 그런데 불신자들은요, 후손들까지 이 모가지를 잡고 지옥으로 끌고 가는 일에 쓰임받는 이런 불행한 삶을 살고 있는 거예요. Ngunit yung mga hindi mananampalataya, sila pa yung ginagamit upang hilahin nila patungo sa kapahamakan ng impyerno yung kanilang mga anak o susunod na henerasyon. 그래서 우리는 이 땅에서 살면서 항상 개인 종말을 대비하며 살 수 있게 되기를 바랍니다. Kaya't habang tayo nabubuhay sa mundo na to, nawa ay maghanda tayo para sa ating individual na hangganan. 개인 종말과 주님 재림은 이제 바로 직결되어지는 거예요. Individual na hangganan o katapusan man ng daigdig, ito ay magkaugnay. 우리에게 허락하신 인생의 삶은요, 우리에게 주어진 인생의 시간표지만 이제 이걸 다 마치고 가면 하나님의 시간 속으로 돌아가는 거예요. Pag natapos na yung buhay natin o yung time schedule natin na pansarili, papasok na tayo sa time schedule ng Diyos. 그래서 이 아브라함은요, 이제 후손인 이 아들인 이삭 결혼을요 얼마나 중시 여긴지 우리가 살펴봤어요. Kaya makita rin natin kung gaano pinahalagahan ni Abraham yung pagpili na mapapangasawa ni Isaac. 이처럼 그리스도 언약을 확실하게 붙들고 이 언약을 계승하는 후손들에게 이어지는 이게 가장 중요한 인생의 삶이에요. Na napakahalaga sa buhay natin na itakda natin sino ba yung pagpapasahan natin o bibigyang mana ng tipan. 아브라함에게 두 아들과 이 다섯 아들, 이제 이 많은 아들이 있었는데요. 일단 아브라함에게 가장 중요한 것은 이삭이었습니다. At sa lahat ng napakaraming anak nitong si Abraham, pinahalagaan niya yung anak niya si Isaac. 아브라함과 이삭을 통해 쭉 계승된 이 복음을 오늘 우리가 받은 거예요. Nakita natin ang angka ng mabuting balita sa pamamagitan ng buhay ni Abraham at ni Isaac. 이처럼 하나님 나라의 일에 아브라함처럼 귀하게 쓰임 받을 수 있게 되기를 바랍니다. May gamitin din kayo katulad ni Abraham na itatag ang kaharian ng Diyos. 그러면 결론적으로 어느 누구나 인생은 한 번 죽는 것은 정해져 있어요. Bilang konklusyon, bawat tao ay may nakatakdang hangganan ng buhay nila. 죽은 후에는 일단 심판이 있습니다. Pagkatapos ng kamatayan, ay may paghuhukom. 상급이 결정되거나 영원한 지옥 형벌이 결정되는 이 마지막 심판이 있어요. Ang pinakahuling paghukom na itatakda kung sa walang hanggang kaparusahan ng impyerno ka ba o doon ka sa gantimpala sa langit. 아브라함의 파란만장했던 삶의 여정도 마침내 이제 종착역에 종말이 왔어요. Nung matapos din ang buhay ni Abraham, nakita natin na andun din yung paghukom. 그러면 아브라함의 인생은 이제 끝나지만 이삭의 이 언약 계승하는 이삭의 출발을 의미하는 거예요. Natapos man ang buhay ni Abraham, ito naman yung naging pasimula ng angkan niya ng buhay ni Isaac. 그래서 아브라함의 죽음을 보면서 우리는요 다시 한번 역사의 주체는 사람이 아니라 하나님이심을 명심하시기를 바랍니다. Kung titingnan natin ang buhay ni Abraham at pagkamatay niya, makita natin na ang Panginoon ng kasaysayan ay hindi ang tao, kundi ang Panginoon. 역사는 휴먼 스토리가 아니고 마이 스토리가 아니고 하나님의 히스 스토리입니다. Ang kasaysayan ay hindi sarili natin o ang kasaysayan ng tao, kundi kasaysayan ng Diyos, His story. 하나님의 절대적인 주권 속에 계획 속에 우리를 택하시고 부르시고 함께 하시는 거예요. Sa dakilang kapamahalaan at pagplano ng Diyos, tinawag at pinili niya tayo. 이 축복 속에 항상 함께하는
임마누엘의 축복 누리며 전하는 귀한 축복이 여러분에게 누려지시기를 축복합니다. Nagpapalaw kayo, pagpapalang ito'y sumainyo, at patuloy na maranasan ninyo ang Emmanuel. 기도하십시다. Manalangin tayo. 아버지 하나님 Diyos Ama, 감사합니다. salamat po. 아브라함의 죽음을 통해 저에게 말씀하시는 하나님의 말씀을 잘 붙들 수 있게 하여 주옵소서. Sumagitan ng kamatayan ni Abraham ay maipasa po sa amin dakilang mensahe ng inyong tipan. 나그네 인생인 줄 모르고 이 땅에 이고지고 살 줄 아는 쏘가 사는 많은 불신자들을 불쌍히 여기게 하옵소서. Awaan niyo po ang maraming hindi mananampalataya na hindi alam ang kanilang kahantungan o ang kanilang kinabukasan. 오직 그리스도 붙들고 오직 그리스도 안에서 오직 그리스도의 빛을 발하는 저희들의 삶이 되게 하여 주옵소서. Naway tanging si Kristo ang aming panghawakan at magliwanag kami. 오직 그리스도 붙든 후대들을 오직 그리스도 붙든 제자들을 많이 세워 이 땅 살릴 전도자로 파송하는 저희들의 삶이 되게 Naway 하옵소서. maraming maitatag na mga disipulo at mga magagawa na maok sa tipan ni Kristo ang maitatag sa pamamagitan namin. 감사하며 주 예수 그리스도 이름으로 Salamat 기도하옵나이다. po ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. Amen.